Okay? So once again, magandang hapon dyan sa inyo sa Pilipinas, and let's continue. So hindi ko na dinetail, di ba, yung calculation ng ating sizing of a branch circuit kasi na-discuss ko na sa inyo before. So for example, ito yung sa project natin na sa high-rise, ito yung load schedule, no? Or not really load schedule kasi wala yung mga sizes ng mga main ng mga breakers, no? So ito lang parang tabulation na to in preparation ng inyong load schedule. So for example, nakumpleto niyo na yung branch circuit sizing nyo, pati yung mga conductors and the short circuit and ground fault protection ng motors and overcurrent protective device ng ibang pang mga branch circuits. So after that na makuha nyo na yan, ma-size nyo yung inyong panel. Meron na kayong mga typical naman yung apartment dahil ang ano natin project is typical apartment. Sa isang floor, merong 6. So same na lahat yan. So kailan lang yung kailan ba posible magkaiba yung detail ng inyong load schedule? Siyempre kung halimbawa, kung kinalculate niyo yung voltage drop, yung apartment 1, malayo siya dun sa electrical room, siyempre i-check niyo yung voltage drop to confirm kung suitable ba yung ating feeder conductor para sa inyong panel inside the apartment. Supposing na lahat okay naman sa voltage drop, so typical yung panel. Okay. So, puntaan natin. Ito, diba, gumawa tayo ng load calculation sa typical apartment. So, as per ano yan, Philippine Electrical Code yung ating mga demand factor, diba? Yung feeder conductor natin, na-size natin siya sa 8.0 mm squared. So, kung ano man gamitin natin, kung HW or TW, okay lang yun. Then, for the service equipment, 50 ampere. Now, nakaset up tayo ng 3-phase. Kaya yun yung ano natin, ang ating voltage dyan is 400 volts. Okay, so for example, di ba, at balik tayo dun sa ating single line diagram. Ito yung ating, kumaga, hindi pa naman to confirm na ito na yung setup, yung number of panel boards, siyempre i-calculate pa natin to. Ito ay galing lang dun sa ating estimated load. So ang kung iaano natin tong, since nasa apartment tayo, so ang kinukumpute natin yung lumabas dito sa area na to. Pumunta sa tenant. So eto bali yun. So mag-start tayo sa 11th floor. So eto yung bus duct. At yan yung top of breaker. Kasi sa bus duct meron yung hindi mo naman ma-determinate yung conductor mo dyan sa bus duct. Siyempre may tinatawag din na top of breaker. Then pupunta yung top of breaker natin sa, depende. So sa single line diagram natin, meron tayong main distribution panel. So pinangalanan natin siyang DP admin. So kung sa 11th floor siya, so yung asterisk papalitan mo lang ng DP admin 11. Then pupunta siya sa disconnect ng meter center. So ito yung meter center para sa floor na yan. Ito ang tawag dito sa itaas na to is the bus bar gutter, no? Ito yung bus bar gutter. Bus bar gutter. Then pumunta na yan sa mga metro, ito yung metro. Then pupunta sa mga disconnect. Actually sa Philippine Electrical Code or sa ating electrical code, ang common practice, ginagawa nilang circuit breaker gutter. Ano yung circuit breaker gutter? So yung gutter kasi yung enclosure na ang wireway siya, pero ito is in the form of gutter. Gutter ito ano yan sa wall. Tapos nilalagay nila sa loob yung circuit breaker. Yan yung common practice sa atin. Which is, this is violation sa ating electrical code. Dapat hindi natin pwedeng pagsama-samahin ng circuit breaker sa loob ng gutter. Yan ang rules ng code. So, kaya sa aking drawing, papakita ko sa inyo yung actual picture ng meter center. So dapat,
Kung as per code tayo, hindi pwede nasa gutter circuit breaker. May individual siya. So parang disconnect siya or something like this, no? Yung ganito yung style niya. Okay? Then pupunta siya doon sa apartment number 6 or 1. Depende kung paano niyo sineta. Ganun din sa apartment. Katabi niya. So kung meron tayong apartment na 6, so meron tayong pumunta. So na-size na natin ito, which is 8.0. Kung ang voltage drop is sa pinakamalayong panel is okay lang. I mean less than 5%. So all feeder conductor R ay 8.0 mm. Okay? Then ang main nitong panel board natin is 50 ampere trip. So sa lahat yan yung panel board. Ngayon naman, ang next step natin, isa-size natin kung ano ang size ng disconnect nitong meter center natin, yung main disconnect ng meter center. Ilang ampere trip yan? At paano natin kukumputin yan? At syempre, itong feeder, itong meter center. So, ano ba ang rules sa pag-size ng nitong main na to at itong feeder niya? So, since ang load niya is dwelling units, ito, ang pag-size ito, gamitin natin yung paano mag-size sa main multi-family dwelling units tayo. So, meron tayong 6 dwelling units. So, ito ay gagamitan natin ng multi-family dwelling units. So, and of course, yung isa pang load ng admin is yung admin load. Ito yung mga nasa common area. Ano-ano ba yung mga load sa common area? Ito yung mga ilaw syempre sa hallway, elevator, kung meron pang iba na kung may receptacle outlets sa mga hallway for maintenance use. Ano pa, kung may halimbawa, dyan naka-install yung fire alarm panel or any loads na related sa admin, no? na hindi dedicated para sa multi-family dwellings. So typical yan, so up to 34th floor ang sabi doon, di ba? So ito is kasya lang na mas kita nyo is up to 14. So and so on, para mas maintindihan nyo na pataas yung ano natin, ganyan ang typical lang naman siya. Unless sa isang floor magkakaroon ng ibang load. Halimbawa, pagdating sa ibang floor, merong ibang load at nabago niya yung ano niya, hindi na siya typical. Pero so far, yung project natin is typical floor from 11 to 34th floor. So, what are the rules sa multi-family dwelling? Project 2, total single family dwelling. Sa project natin is 6 muna, no? 6 lang pala. 6 lang yan sa isang floor. So what are the rules? Branch circuit in buildings and the site development with more than one occupancy. Dwelling units branch circuits. In each dwelling unit shall supply only loads within the dwelling unit or loads associated only with that dwelling units. Ano ibig sabihin yan? For example, then tuloy na lang muna natin. Letter B, common area branch circuit. So branch circuit installed for the purpose of lighting, central alarm, signal, communication, or other purposes for public or common areas of up to dwelling, a multi-family dwelling, or a multi-occupancy building, or a site development with a group of single detached buildings shall not be supplied from the equipment that supplies an individual dwelling units or tenant space. This branch circuit shall be permitted only by owned and managed by the one person or entity or under single management. Okay, so ang ibig sabihin yan, actually ito is, for example, meron kang multi-family dwelling, no? Ito is 6 multi-family dwelling. Meron kang mga receptacle syempre for each unit. Nag-branch circuit ka, gumawa ka ng branch circuit. Ang ginawa mo is, yung sa kabilang apartment, i-connect mo sa isang branch circuit ng isang apartment yung isang receptacle outlet. So yan is, of course, violation. Even though na hindi nailagay sa code yan, which is hindi tama yan dahil kawawa naman yung merong may-ari nitong apartment na ito na siya nagbabayad nung nakukonsume kung ano man i-plug dito sa receptacle outlet niya, di ba? Kasi sa panel board niya yan. So which is wrong. Violation yan.
For the common area such as lighting, so ito yung syempre sa hallway may mga common area. Sabi dyan, bawal yan na is not allowed, is prohibited na i-load mo yung the section all prohibits an individual dwelling units run circuit from supplying shared system. Okay. So hindi pwede. So dapat itong mga load for the admin area purposes is dun lang sa admin panel at minamanage siya ng isang from the management of course dun sa admin area. Okay, applicable yan sa to family dwelling, multiple occupancy building, or the site development with group of single detached building. Of course, kung halimbawa meron ka pang ibang load yan na for admin, meron kayong sariling panel para sa admin. Okay, for the multifamily dwellings outdoor, so since our project is hindi naman related sa ganito dahil nasa loob tayo ng, for each dwelling unit of a multifamily dwelling where the dwelling unit is located at grade level. So, hindi ito applicable sa project na ginagawa natin, pero alamin na rin natin yung rules about sa multifamily dwelling na merong nasa located in grade level. Ano ibig sabihin nun? Yung ano yan, nasa, di ba, yung nasa ground na mismo sa labas. So, dapat meron kang receptacle outlet which is 2 meters above grade level. Yun yung rules. Okay, so sa laundry areas, for example, yung ating apartment, yung ating project, wala tayong laundry areas. So ang ginawa, ang design niyan is merong common laundry area from the building. So ano ang rules niya? Letter F, in a dwelling units, at least one receptacle outlet shall be installed in areas designated for the installation of laundry equipment. So ito yung rules, di ba? For dwelling units, kapag meron kang laundry area, so automatic, maglalagay ka ng one receptacle outlets, and that one will be 20 ampere branch circuit, at ang kanyang BA load is 1,500. Exception number 1, a receptacle for laundry outlet, a laundry equipment shall not be required in a dwelling unit of a multi-family dwelling building where laundry facilities are provided on the premises for use of all building occupants. So kung ang project natin is, yun nga, walang laundry area sa loob ng per apartment, at ang nilagay na lang is meron tayong centralized na laundry areas for the building. Exception number 2, a receptacle for laundry equipment shall not be required in other than one family dwellings where laundry facilities are not to be installed or permitted. So sabi dyan, kung di ina-allowed ng facilities yung, na maglagay ka ng receptacle outlet yan, susunod tayo doon. Hindi na tayo maglalagay ng receptacle for laundry equipment. Branch circuit calculations. So as per section, no? Ito pa rin naman yung branch circuit calculation sa general lighting load. For dwelling units is 24 VA. Then for our regular office, pagka nag-load calculation tayo is, nasan ba ang office dyan? Office building, so 28 VA. Included na dyan yung sinasabi rito is yung nasa subsection 2.20.25K. Ano pa ang kasama dyan? Mayroon ba tayong restaurant or food and beverage? Kung nandiyan, meron dito. So, restaurant is 16 PA per square meter. Okay? So, multi-family dwelling. Paano pa mag-compute ng multi-family dwelling feeder or service load? So, ito na yung main ng meter center na pinag-usapan natin. It shall be permissible to calculate the load of a feeder or service that supplies 3 or more dwelling units of a multi-family dwelling in accordance with table 2.245 instead of part 223. Okay, ano ibig sabihin yun? So, ito yung susundin natin. For household load circuit shall be accordance with that one. So, ito yung calculated load. For multi-family dwelling units, 24 VA per square meter, then 1,500 VA for etong, ano yung C1, C2? Ito yung mga small appliance branch circuit.
doon sa kitchen, dining room, breakfast room. So, ito yung 1,500 VA per circuit. Nameplate rating of the following. So, ibig sabihin, pag sinabing nameplate rating of the following, hindi natin, ilalagay natin yung rating niya, hindi siya without applying the demand factor. So, ano yan? All appliances that are fastened in place, permanently connected or located to be on a specific circuit. So, ano ba yung mga appliance mo na fastened in place? So, kung meron kang dishwashing machine dyan, na electric, yun. So, siyempre, yung may ranges din, yan, kasama sa letter B. Wall-mounted ovens, counter-mounted cooking range, clothes dryer, na letter C, are not connected to laundry branch circuit. So, kung halimbawa, meron kang sa dedicated nga doon sa mga per apartment, yan. Water heaters, kung meron ka dyan. Then, nameplate rating of all permanently connected motors not included in item 3. So, kung basta lahat ng appliances, puro nameplate rating ang ilalagay natin. So, ito yung sinasabing table pag-compute. So, once na total mo na yung load connected doon sa ating apartment without applying demand factor yon, no? Parang ito-total mo lang yung total connected load ng apartment. Then, tsaka mo lang i-apply yung demand factor. I-multiply mo kung ilang unit yung nandun sa yung flat or floor. Then, for example, in our project, merong 6 units. So, ang demand factor niya is 44%. So, kung maalala niyo, sabi ko, di ba, yung sa estimation, yung demand factor ng dwelling units is 23% and sometimes 10 na lang ginagamit kasi kung papansinin nyo, 62 lang to. Usually kapag matataas na yung mga projects, times 5 na halos. So parang malaki pa rin yung 23 minsan. Kaya sa practice namin ginagawa na, binababaan pa namin. For example, ito is based sa Philippine Electrical Code. Ito yung nasa appendix. Then example D7, multi-family dwelling unit, 230 volt single phase. So multi-family dwelling having 12 units with individual feeder. For each dwelling unit has floor area of 90 square meters. And with typical household appliances, including 1 kilowatt electric range and 1 horsepower air conditioning units. Anong ginawa dyan? So kinuha lang yung total load for each dwelling unit, general lighting as per table, minultiply ng 24 VA, hindi na nilagyan. Small appliances ng connected dyan, ito yung sa kitchen, dining area, 1,500 VA, kasi isa lang daw yung kanyang small appliance branch circuit. May laundry circuit siya doon, so 1,500. Ang total is 5,160. Application of demand factor, see table, the amperes 35. Meron siyang connected load for each dwelling units 1,196. Ano ginawa dyan? Bakit nag-apply siya? Then yung circuit breaker use, ito yung kanyang sagot is to use 5 para sa branch circuit niya, and ito yung feeder no apartment. Service equipment for each dwelling unit. So, ito yung procedure for each dwelling unit. Now, nung ginawa niya yung, kakalculate niya yung feeder, kasi yung kinumpute pa lang niya dyan, sa example, ito yung panel board ng apartment, ito yung feeder. Okay, so since sabi dyan, meron siyang 12 dwelling units, so 12 units na, for example, ito na yung 12, for example, to, no? Ito na yung main niya. So, punta dyan, punta dito, yung 12. Ito na ngayon, isa-size niya na, ito na yung load. Total load for dwelling units. So, sinamarize niya lang. Walang demand factor, di ba? Then, minultiply ng, dahil dito niya na ginawa agad yung multiplier na 12. Pero, pwede rin naman sa total connected load mo na i-multiply kasi ganun rin naman yun. Di ba? Inisa-isa niya pa rito. Pero pwede mo shortcutin niya. Mas simple, BA dito. Then, tsaka mo lang i-multiply ng kung ilang units yung multi-family dwelling units. Then, check the table, 41% for 12. Tingnan nga natin kung 12 is 41%. Okay, so meron siyang 73,800 VA. For service equipment, ito yung rules. So, pinuha niya, divided by 230 volts, meron siyang 321 amperes.
At ito na yung kanyang conductor, 325. Maximum service equipment, total lang din since wala siyang malaking motor o hindi niya kinonsider tong motor. Hindi na dahil sa laki nitong ano na to, hindi na masyadong wala na tong hindi niya na mararamdaman yung starting current niya. So hindi na kasama. So check natin yung paano ma-compute yung feeder form service. So dinivide lang ng 321 amperes. Same rin yung sagot. So atong size niya is mapapansin nyo ang ang capacity nito at i-check natin sa capacity nito, 6 ampere trip. Single pole 250 volts. Or for the circuit breaker, 1 pole din. Baka line to ground system. Okay? So design analysis na tayo. So yan yung rules ng ng pag-compute ng main feeder ng multi-family dwelling units at pag-size ng service equipment. So let's proceed na dito sa ating sample project. So 11th floor to 34th floor. So each floor meron siyang total of 6 unit. So general lighting, dahil yung area natin is 117 square meter multiplied by 24. Dito hindi ko na multiply agad ng 6. Same rin naman yung lalabas na total niyan. Ang ating small appliances, 3. For example, 3 ang small appliance for circuit natin. So 4, 5. Then laundry circuit, meron siya sariling laundry areas, kaya nandiyan. Washing machine pa, meron pang extra washing machine. So kung yung laundry circuit mo, nilagay mo na yung washing machine doon sa laundry circuit, so dapat pwede na to. Pero supposing meron ka pang ibang load, nilagay mo yung washing machine separate. Okay? 5 kilowatts clothes dryer. Question, kung 4 kilowatt ba yung dryer mo, lalagay mo ba 5 kilowatts pa rin? So sabi doon, di ba, nameplate rating daw. So kung ano yung nameplate rating, yun ang ilagay natin. So air conditioning, ano yung nameplate rating niya? So ito, merong siyang fan coil unit sa loob ng apartment kasi centralized yung kanyang air conditioning sa ating design. So multiply by 6. And application of demand factor 6 is 44%. So meron tayong 61,269 PE. So for feeder conductor, sinama ko pa rito yung starting current niya, no? So i-ano niya lang. So pwede na rin ito, wala na rin, hindi na rin isama. Okay? So ang main niya is 125 ampere trip. Then equipment grounding conductor as per table is 125. Since walang 125 dito, syempre gagamitin mo na yung next na. So may 14 mm square meter tayo. So yan yun, yung ating na-design natin to. Pamunta sa apartment, 50 ampere trip, tsaka yung conductor niya, at na-design na natin yung 125 ampere trip at yung kanyang feeder conductor. Okay? Then, sabi nga, yung load ng apartment ay nung 4 common areas, dapat hindi mo ipipid doon sa mga dwelling units load. So, meron ka sariling distribution panel para doon sa apartments, ay sa common area. So, ito yung summary nung meter center. Parang load schedule din ang gagawin nyo, no? Total nyo lang, specify nyo yung sizes of the conductor, conduit, or kung naka-cable tray siya, lagay nyo kung anong size. And ang system natin is voltage. Voltage dito is 400 volts, 3-phase. So may neutral, kaya A, N, B, and C. So ang gagawin nyo na lang din, i-balance nyo rin. Dapat yan at least balance siya. Okay. So for admin loads, halimbawa, doon sa common area, mayroong lighting, 2 circuits ang ginawa. Then meron kang main receptacle outlets. Ilan man yan. So multiply mo ng 180 per receptacle outlets. Halimbawa, 8 yung nandoon sa common area, multiply mo ng 180. So lagay mo yung actual na load niya. Kung ano yung load ng kung ano pa man yun nandoon, so i-reflect nyo.
let's say 1,500 PA. So balance nyo rin. No? Since 3-phase na rin yung panel nyo dyan. Pwede bang gawing single phase? But pwede rin naman, pero advice ko gawin nyo na 3-phase. Okay, luminaires, outlet, F1 hose, 180 PA. Pwede yung, pwede nyo gamitin sa luminaire. Supplying luminaire shall be calculated based on the maximum volt ampere rating of the equipment and lamps for which luminaire is rated. Then feeder, para dyan, compute nyo lang, 13 amperes, size nyo. Okay? 8.0. Sir, bakit 8.0? Yan yung minimum na acceptable na feeder. Let's say, check natin yan. So, na-size mo na rin yung conductor ng panel board. So, total na natin kung ano naman itong isa-size natin to. Ito naman yung load schedule ng para dito sa, ito naman ang, ano size nito? Tsaka ito naman. Kasi tapos na tayo rito, tapos na tayo dyan. So, ano naman size nito? Bit natin. So, meter center. So, ito yung connected na ano. So, total connected load yung palagay. Then, yung admin load. Total. So, compute mo lang. Meron tayong 150 ampere trip. So, 103 lang siya. So, kahit na-multiply ko ng 25% or 20% ano to, parang pwede pa rin yung 125 ampere trip. Yes, pwede. Kaso, yung main mo na dito is 125. So, kailangan mo nang i-adjust dito sa main niya para maging 150 next higher. Okay, so may 150 ampere trip rating tayo dyan. So for office area, ano bang rules sa office area? Pagka sinabing warm shell property, any property, whether residential or commercial, with minimal furnishing is a warm shell property. This include property with HVAC system, lighting, plumbing, ceiling, concrete flooring, and more. Warm shell properties come under the category of ready-to-use property. So yung ginawa kong example dyan, warm shell. Yan na nandiyan yung plumbing, meron na siyang HVAC system. So nilagyan ko na ng receptacle outlet. Dahil nga warm shell. So sinipit ko. 1 lang naman kasi ibabaguhin naman nila yan. Pero I think this is the best na 1 circuit. Then yung mga load na ng apartment, i-ano nila ng separate circuit. Then, warm shell, may lighting na daw dapat. Lagay mo na dyan. So, gawa ka na ng load schedule para dyan. Siyempre, i-consider mo rin future load, yung load ng office. So, sir, paano namin malalaman kung gaano karami yung spare namin dyan or at ilang load? So, di ba meron tayong computation na per doon sa estimate load, ilang BA per square meter yung office, yung regular office, at yung BPO office. Pwede na yung gamitin. Okay? Para i-size nyo. Basta ang total niya based on sa per area method. So for example, office area is 1,000 square meter dahil typical naman yung kanilang floor area. So meron pang 1,000 BA per square meter as per dun sa ating estimate load. So yan na yun. Ito, size mo na from here. So meron 21 amperes. So, gamit ka ng 40. Pwede rin 40 dyan. Okay? So, sabi ko nga, yung distribution mo, wag mo na idadaan dito sa ibang office. Yung para lang sa proper, sa office area na to, ganun din sa residential or apartment, doon pala daanin mo lang. Huwag ka na magkocross, halimbawa, for eto, i-cross mo ganyan. Huwag mo na i-cross kasi kung sakaling nga mayroong maintenance na kailangan gawin para sa Office E at dito kailangan gumawa, aabalayan pa sila, di ba? Paano kung hindi sila magkaibang company ito at dito? Okay lang kung same. But which is kahit na pareho, talagang dapat dito yung sa common area para dyan mag-maintenance. Hindi mo aabalahin yung iyong mga kapitbahay. So office area, ano mo lang din load niya, summary mo lang, prepare mo yung load schedule, may isa-size mo na.
Then ganun din sa admin, I think typical naman na yung admin load. May isa-size mo na rin yung total. Dito sa ating admin, meron tayong 200. So bakit unlock meron ka pa rito sir na 175? Yun nga, para sa akin, spare ito para kung may mangyaring magka-problema tong circuit breaker na to, mabilis natin mabibigyan ng load or mababalik yung power dito sa mga office area. Then naglagay ako spare, baka mamaya need nila. So okay lang yan. So same purpose din for future and in case na merong problema yung magka-problema yung circuit breaker. So food and beverage and admin loads. Meron tayo dito sa ground floor siya. Floor area ng total floor area is 4,000 square meter. So sa isa FNB1, merong 90 square meter. At yung FB3 lang naman yung nag-iba yung kanyang floor area. So apply mo lang yung ating estimated load per square meter. And same procedure at makukuha mo na. Okay, so for the ground floor admin area, syempre mag-iiba na yan. May mga, kung marami na silang toilet, so kung may hand dryer doon, i-review mo na yan. Or kung ano pa yung mga load doon sa admin area. Yan. Okay, like po siya. And same procedure, ganyan lang, i-compute niya na siya. Okay. So, meron ka ng, doon sa ground floor, meron kang main mo is 500 amp per trip. So, sir, bakit hindi mo na to ilagay dito sa meter center? Bakit hindi natin sinama rito? Siyempre si admin na yung, this is admin load, alam ang i-metro niya pa per floor, di ba? Since sila naman yung magbabayad nung, meron silang sariling metro for them sa kanilang area. Or yung total niya, pwede naman nila i-deduct sa total billing ng kanyang building. So, dito dapat talaga siya. At yung electrical room, meron siyang sariling panel. So, ipit mo lang yung load. So, basement electrical load, syempre dun sa basement, nandun yung sinasabi natin backup house, nandun yung mga technical rooms, nandun yung fire pump room. So, meron tayong LV panel, LV switchgear doon. So, yung rules nun is, isa-size natin yung kung ano man yung equipment na nandun. For example, for the motors, pag-size ng kanyang pagpili ng kanyang full load ampere or full load current rating, di ba, as per table tayo. So ito yung na-discuss na natin ito. Pupunta tayo sa table, i-refer natin dyan sa table. 4.30, 114.2, and yan yung nandiyan. So, okay. So, hindi natin na ito i-discuss. Ano na lang natin ito. Ganun din dito sa conductor ng motors. 125% of the full load current based on the table of the Philippine Electrical Code. Okay, table na pinag-uusapan natin. So 400 volts, ito naman yung gagamitin natin. Kung 3-phase siya. Kung single phase, of course, ito, 230 volts. So motor circuit, ito naman sa short circuit, yung overcurrent protective device niya. Ganun din, sabi nga yung short circuit and ground fault protection, yun yung pangalan ng kanyang circuit breaker. Kasi itong circuit breaker na to, ang purpose niya, this device is used to protect the motor equipment and conductor against short circuit and ground fault protection. So sabi nga, yung motor during starting yan, nasa ano siya, kasi nga napakataas ng current niya, di ba? Yung starting current niya. So, parang kino-consider siya as in nasa fault condition siya. So, yan. Then, go to table kung ano yung factor for the pag-size ng short circuit and ground fault protection, which is for typically, yung commonly is 250%. Okay? Ito yung inverse times. Yeah. So ano lang bang naiba dyan? Etong wound rotor and DC constant voltage. The rest is 250% na. So kapag AC polyphase motor other than wound rotor, 250%.
For several motors, paano naman pag several motors? Kasi individual motors, yan, discuss na natin yan. Pero pag several motors, paano naman i-compute ang kanyang, ano ibig sabihin niya? For example, ito yung panel board mo, no? Meron kang mga group of motors ang load niya. Motor 1, motor 2, motor 3. So, paano siya i-size? According dito sa section 4.30.24, several motors and other loads. So, pwede rin may combination. Pwede. Halimbawa, may non-motor load dyan na iba nakasama. So, paano yung daw i-size? 125% of the full load current rating of the highest rating of motor. So, ito yun. Plus, full load current rating of all other motors. For example, si motor 3 yung pinamataas yung kanyang rating, multiply mo lang ito ng 1.25 and the rest is kung ano yung full load current rating yan, total i-add mo lang. Then 100% of non-continuous load. So, tandaan nyo, pagka non-continuous load, hindi na natin pinapactor ng 125%. Yung continuous load lang yung inaano natin ng 125%. Kaya pag nagsasize tayo ng breaker, kung hindi naman siya continuous load, kung ano yung lumabas na current, yung total current doon, yun halimbawa, 95%, huwag mo nang multiply ng 1.25 kung hindi naman siya continuous load. Kasi yung ibang ginagawa, 95% yung total current, multiply pa ng 125. So tumataas tuloy, nagmamahal yung. So selected lang yung ginagamitan ng 125%. Gaya niyan yung full load current. Okay, motor short circuit and ground fault protection. So nag-discuss na natin yung pag-size ng conductor ng ano. Alam na natin yung formula. Ito yon. Hindi siya baba dapat yan. Ano naman yung short circuit and ground fault protection? Yung pinaka-main naman ng panel board. So specify protective device included to protect feeder conductor supplying motor against overcurrents due to the short circuit and ground fault protection. Rating or setting motor load, specific load. A feeder supplying a specific fixed motor loads and consisting of conductor sizes based on 4.32 or shall be provided with protective device having a rating or setting not greater than the largest rating of the circuit breaker, no? Rating of the branch circuit and short circuit calculation. For example, unstable daw aking internet. Kaya makisama ng aking internet. Na clear naman yung aking boses, yung presentation ko. Kasi lumalabas unstable daw yung aking internet. Yes, sir. Okay ba ako dyan? Okay, sige. Thank you. So, anong sabi? Pagkuha ng short circuit and ground fault protection, first is shall be provided with a protective device having a rating not greater than the largest setting of a branch circuit protection device. Setting. Ano ibig sabihin niya? For example, yung kanina yung motor natin, no? May tatlo tayong motor. Ito ang na-size mo to ng 50, ampere 50, 50, at ito ay 100. Siyempre, ito yung highest rating ng motor mo, si motor 3. Si motor 2. Si motor 1. Tapos ito yung short circuit and ground fault protection. So, na-size na natin ito. At isa-size. Ito yung pag-size nito pala. Yan. At ano naman pag-size nung main nitong panel board? Ito yan. So, sabi dyan, highest rating ng short circuit and ground fault setting ng setting. Halimbawa kasi merong mga circuit breaker na ang nakalagay doon sa niya is 100 ampere trip. Pero ina-adjust siya, adjustable trip siya. For example, 100 yung nakalagay doon sa nameplate niya pero nakaset siya sa 80%. So, 80 ampere trip lang yun. So, ilalagay mo yung setting niya na 80%. So, highest rating for any supplied motor value. Ano pa? Sabi pa rito, wala ako. For any motor supplied by feeder based on maximum shall have protective device type of protective device in accordance with 430.40.42 or 432A. For hermetic refrigerant motor compressor plus. Ito naman is for hermetic. Ano yung hermetic? Ayun yung sa ano naman yan, sa conditioning yan, no? Sabi dito, based on the highest rating. So kung ang hermetic mo is
yun nga, pinakamataas, yun ang gagamitin mo. Plus the sum of full load currents of other motors. So, iyan mo na lang kung ano ilang full load current nito. Hindi yung size ng breaker ang ilalagay mo. Kung halimbawa, sinabi ito is meron itong 20 amperes, 20 amperes. So, anong formula? Yung highest rating na setting nitong motor, kung nakaset to ng 100, 100 na agad siya. Plus, kung ano yung rating, full load nitong mga motor na to, hindi na, wala nang factor yan. 20 plus 20 plus 20. Ano pa yung other loads nga? Kung meron kang nakakonect na non-continuous load dyan, na non-motor, i-plus mo na yon. Bawa meron tayong 8 amperes na non-motor. Tapos meron tayong continuous load na 10 amperes. So, ilalagay natin yan. 10 times 1.25. Then yung sagot dyan is, for example, lumabas is 148. Let's say 168. Hindi ko na kinempute. Okay na yan. Hindi nyo na i-multiply. Ang ginagawa ng iba, multiply pa ng 125. Hindi naman sinabi dyan na multiply mo 125. Kaya nagmamahal. Diba? Which is 168 amperes is enough. So, kung sino man yung nagsasabi mo kailangan multiply yan is task mo kung saan niya nakuha. Sabi future, so maybe additional for future loads. Kung meron, hindi syempre. Hindi 25%. Kung ilang percent yung future load mo. Okay, next. For example, meron tayo, itong panel board natin, meron tayong 10 horsepower lifting pump, dalawa, at meron tayong dalawang exhaust fan rated in 5 horsepower. So, voltage is 400 volts. So, compute natin kung ilan. Since 3-phase siya, actually motor is wala na siyang neutral. Pero minsan ginagamit yung neutral sa yung 3-phase motor, wala na yan. Yung pagka 400 volts, wala siyang neutral wire. So, minsan, pero may iba, may purpose siya sa controls niya. Pwede nating liitan. So, as per PC 432 for several motors and other loads, so 125% ng full load current of highest rating, plus 100% of the summation of all motors. Meron bang ibang load? Ilagay mo pa. So, dito highest rating ng motor is meron tayong dalawa. So, 18 amperes na isa dyan. Bakit 150 nangyari dito? So, dapat ito is 125. Typo lang ito. No? So, 1.25% times 18 kasi yung highest rating ng motor. Plus, yung motor na isa pa. Ito, 18 plus 9.7, 59. So, yung conductor mo, isa-is mo siya sa 59. Tama ba? Hindi nakaayos yung animation. So, 60. Yan naman na dyan. Nasa na yun? Ito na. So, gamit ka ng 22. Then, for the motor short circuit and ground fault protection, ano yung highest rating? For example, ito is 50 ampere trip. Diba? Kanyang setting. So, 50 agad. Then, hindi, syempre, dalawa yung sa highest rating, isa lang ang kukunin mo dyan. Then, the rest is yung full load current, 87. 90 ampere trip na siya. Okay? May question ba doon? Ito yung 10 horsepower, 18 amperes. Yung 5 horsepower exhaust fan, meron tayong kung ano rin siya, 9.7. Ito pala, ito na yun. Okay. Okay lang ba? Doon tayo sa isa pang motor control center naman. Meron tayong 10 jet fans. So, yung current na to is galing doon sa table. So, na-size na natin for example. So, same procedure na rin dito. No? So, sa upper roof, floor. So, meron kang machine rooms, yung load. So, ang gagawin nyo dyan, for example, may machine rooms dito, no? May equipment na sa machine room. Ito yung lower roof. So, merong equipment dyan. So, isa-size natin yung conductor niyan, di ba? Meron kang disconnect lagi dapat dyan. So, discuss natin later yan, disconnect na. Kung kailan tayo at paano, at paano gagawin natin. So, yan yung room niya. So, I think wala na tong water meter room dahil wala namang dyan.
swimming pool, for example, nandito sa project na ginawa natin, gagawin natin is dito natin lalagay yung swimming pool. Pero syempre, meron niyang machine room din yung swimming pool. Meron siyang room para sa, nandiyan yung kanyang mga control rooms. So for example, dyan, in-assign. So dyan natin lalagay yung power provision. Ano lang ba ang rules sa swimming pool? Syempre, may ilaw yung swimming pool, di ba? So, yung swimming pool na yan, hindi siya pupunta sa panel board natin. Meron siyang sariling control panel. Pupunta siya doon. Okay, for the duty cycle for the elevator. So, on the rotor continuous, other than continuous. Kapag pag size naman daw ng elevator, ito yung intermittent siya, 'di ba? Kasi ng elevator hindi naman yan regular na tumatakbo. Intermittent yung kanyang paggamit. Unlike with the motor pump, talagang tuloy-tuloy yan. Yung elevator, once na wala nang sasakyan, ito na yan, intermittent. So, ang formula naman just for elevator, multiply mo lang ng 140 amperes yung rated niya. No, ito yung pag-size ng nameplate rating o percentage. So, basahin natin. For continuous duty, the conductor connecting the secondary of wound rotor AC motor to its controller shall have an ampacity not less than 125% of the full load secondary rating. Other than continuous duty, for other than continuous duty, this conductor shall have an ampacity in percent full load secondary current not less than specified in table 43022E. Ito yung table na yon. So, isa sa elevator na tayo. So, for intermittent duty, meron short time duty, at yung may periodic duty. So, sabi niya kung pag hindi daw continuous duty. So, for elevator, nasa siya, intermittent. So, 140%. So, for the 3-phase horsepower, ano yung kanyang full load current is 610. Size mo yung conductor niya based on sa kanya. Okay? So, for intermittent load, 140% of full load current rating of highest rating ng motor plus summation of all motors. Kung may other loads, lagay mo, then isize mo na siya. Sir, paano ba itong elevator? Kasi ang ginawa kong design dito, naglagay ako ng panel board, dedicated lang para sa mga elevator. Pero sa atin, kung halimbawa ikaw ang designer, may mga iba pang mga equipment yan na admin load, pwede mo rin pagsama-samahin sa isang panel board yun. Pero minsan, design mo naman yan eh. Ikaw ang mag-decide kung gusto mo dedicated lang. Bakit mo sineparate yung elevator na panel, hindi mo na lang sinama yung ibang equipment? Kasi ang design ko dito sa elevator, nasa emergency load siya. So, yung ibang load dito is hindi emergency load. So, yung isang pang factor kung bakit dedicated yung panel board para sa elevator. Tapos kung may mga special features pa yan na gaya para sa mga emergency, minsan kasi may mga elevator na nilalagyan ng shunt trip. So, yan, may mga consideration din yun. Kapag nagkaroon ng emergency, nagtitrip rin sa elevator. Okay? So, kaya yan. Okay? Ano pa to? Meron pa tayo isang emergency na panel board. So, merong pressurization fans, 15 horsepower. Merong fresh air fans. So, puro emergency loads kasi ito, kaya pinagsama-sama na natin. As per natin naman to, single line diagram. In-assume natin kung ano yung magkakasama doon. So, same procedure. 125% ng full load ng highest rating at yung setting na highest rating ng motor which is 70. Since typical naman puro 70, lagay mo na agad 70 dyan and 3 times 27. So, sa size mo na. Same procedure na rin sa lahat, no? Branch circuit and short circuit para sa mga basta naman to. So air conditioning to. Na-discuss na natin to. 175. Single motor compressor. Okay din, 125. Chilled water pump. Sa panel board dito. Hindi naman to MCC. Nung nakalagay lang MCCL up. Pero ito is mga panel board na to. So pag iba rin yung pag-size sa motor control center, wala namang protection na nilalagay doon. So, okay? Conductor sizing, equipment grounding news. So pag i-size mo lang individually, marami ka ng panel eh. Diba? Kaya kailangan mo na i-size yung mga yun.
buksan na natin yan. Paulit-ulit na lang yung mga procedure niyan. Capacitor bank, overcurrent protection device, determination. So kung halimbawa, nilagay ka ng capacitor bank, ano bang rules sa capacitor bank? Unang-una, ano bang purpose ng capacitor bank? Sino bang makakaalam ng purpose ng capacitor bank? Jeffrey? May iyain yung aking mga kasama. Okay, sige. So, capacitor banks. Pag size ng conductor ng capacitor bank, ito yung purpose nito is for power factor correction, no? Capacitor bank. So, paano mag-size ng capacity ng conductors? The ampacity of capacitor circuit conductor shall not be less than 135% of the rated current of the capacitor. So, kunin mo yung current niya, then multiply mo ng 125. Usually, di ba, pag size ng conductor sa non-motor, kahit motors at air conditioning, automatic 125% lagi ng pulog current. So, dito sa conductors naman ng capacitor bank, hindi siya 125, 135% na siya. The rated. The ampacity of conductors that connect to a capacitor to the terminals of a motor or to the motor circuit conductor shall not be less than the 1/3 of the capacity of the motor circuit conductors, and in no case less than 125 rated. Ano ibig sabihin nito? 1/3 of the capacity of the motor circuit conductor. Okay? Overcurrent protection on overcurrent device shall be protected in each ungrounded conductor for each. The rating and setting of overcurrent device shall be as low as practicable. So wala siyang sinabi na size, no? Basta lang as low as practicable daw po. Disconnect means. A disconnect means shall be provided in each ungrounded conductor of capacitor bank. Ano ibig sabihin yan? For example, yung capacitor bank mo, meron siyang feeder na yung capacitor bank. Diba nga, yung ungrounded conductor, na-discuss na natin yan. So sinasabi niya na dapat yan sabay-sabay na ma-disconnect. So kaya hindi ka, yung breaker mo dyan, meron ka circuit breaker dyan per ungrounded conductor, di ba? Hindi pwedeng gumamit ng ano dyan, ng one pole. Kasi nga, dapat, ang sabi niya, multi-trip siya simultaneously. Kaya ang dapat na ginagamit ng breaker is common trip. Kaya ako pag dinidiscourage ko yung mga one pole, tapos gagamitin sa three-phase, pakita ko later yun, di ba? Single pole lang yan. May trip to, nandito yung pinaka-handle ng circuit breaker. Tapos mayroong parang lang dyan, pinagsama niya, which is hindi siya, pag tagal-tagal nawawala na lumuluwag ito. So, magkakaproblema yan kasi pag na-disconnect yung isang lane yan, so single pacing na minsan. The disconnect means shall open all ungrounded conductors. Oops, let's see. The disconnect means shall be permitted to disconnect the capacitor from the line as a regular operating procedure. The rating of disconnect means shall not be less than 135%. So, iba yung sa disconnect means, iba yung overcurrent protection. Ano yung pinagkaiba niyan? Kung halimbawa, ito yung meron kang electrical, nandito yung low voltage switchgear. Magkaiba ng room yung capacitor bank, nasa ibang room. So, meron kang feeder dyan, di ba? Magkoconnect siya sa circuit breaker yung overcurrent protection na nasa, ito yung capacitor bank mo, no? Conductor. Hindi naman pwedeng diretso agad yan. Paano kung magme-maintenance ka? May magme-maintenance dyan. So, i-disconnect niya ba yan? Violation yun. So, dapat meron kang disconnect means. Kasi nga, for the safety of the, kung magme-maintenance ka pa. Okay, kailan ba pwedeng, so meron kang disconnect means yan. Ginagamitan ng isolator, minsan circuit breaker na rin. Pero ang purpose niya is to disconnect lang, hindi to protect na yung conductor. Kasi ang purpose, nandito na yun sa circuit breaker ng low voltage switch. So 125% din yung factor ng pag-size niya. Kaya pag sinise mo yan, rating, hindi 3 ampere trip. Ito is ampere trip.
So dito is 125%. Nakuha ba? Parang wala ni mga kausap ko ah. Makikinig pa ba kayo dyan? Sir, yes, sir. Sir, yes, sir. Ayos, sige. Yes, sir. Ayaw nyo sumagot. Kala ko, ako na lang, na-disconnect na ako eh. Okay. So, tuloy na natin. Yan yung capacitor bank for the power factor correction. Look, meron pala akong animation. Obviously, hindi ako nakapaganda. Oh, generator capacity. So, ang ginagawa ng iba dyan sa generator kasi, ang ginagawa nila, pagka 100% yung, ano niya, kung ano size ng transformer, sinasize niya rin yung size ng transformer. Halimbawa, 1 MVA yung 1 MVA yung load niya. So, yun yung size ng generator niya. Kasi 100% naman. Actually, meron pa rin namang, meron ding pag-size ng generator, hindi yung kung ano lang yung size ng may factor. For example, dito sa several motors is, eto na yung load ng generator. So, balikan nga natin yung single line diagram natin. Yun na yun. Single line diagram para mas maintindihan natin kung ano yung pinukompute natin. Yep. Nasa yung single line diagram. Yan. Ito isa. Oops. Ayos. Ito na. So, ito yung single line diagram natin. Ito yung capacitor bank. Pero, hindi dapat nakakonect sa yung ating capacitor bank sa emergency system. Itong capacitor bank natin, dapat ito, kinoconnect natin dyan sa normal side ng, oops. Saan yung pen ko? Okay. Ito is dapat nakakonect dito sa normal. Hindi siya dapat nakakonect dyan sa side niya. Since ang purpose lang natin is, ano pa lang naman to, di ba? Yung, di pa siya yung final single line diagram natin. So, siyempre na-adjust mo pa. Ang importante, ma-consider mo kung ano yung size ng iyong mga equipment. Hindi mababago yung sizes at ma-consider mo lahat yung load. So, di ba kanina kinompute natin yung size ng, halimbawa, yung MCC1 o yung, yung panel board ng elevator, hiniwalay natin. May sarili siyang panel. Tapos yung mga motor. Siyempre, ang gagawin mo rin naman, per panel, functionality din, di ba? Minsan kasi mayroong motor control center. So, kinumpit ko siya in panel board, pero may rules na separate for control center. Then, meron din ikaw panel board dito na for normal power. And meron ka rin for normal equipment. Ito yung mga sa swimming pool, pwedeng nandito na yan. At nandito pa yung ibang equipment na hindi emergency load na motor siya. So, ito naman yung load mo kanina sa pressurization pan, exhaust pan, nandito yan kasi puro emergency load siya. Ngayon, tapos maglalagay ka pa ng main panel siya. So, okay, tingnan natin kung nandito yung rules para pag-size ng mga MCC. So, ang naipakita kong rules is pag-size ng distribution panel. So, dapat pala MCC. Okay, then pupunta siya. Ngayon, i-compute natin yung load dito. Ito lang yung cover nung emergency. May spare ka, no? Spare ka rin. Sinabi mo dyan. Or meron ka rin, syempre, spare para dito sa normal power. Then, meron ka pang mga, isa-size mo rin itong mga to. Then, yung fire pump ba, dapat nasa emergency. Actually, dapat meron siya, naka-separate siya. Merong rules ang tapping ng fire pump. At i-discuss natin yan. So sa ngayon, let's say yung fire pump is dyan na lang muna. Pero hindi pa final yan. Sabi ko nga, marirealize natin kung saan siya dapat ilagay. Dapat ba nasa emergency side siya? Ano ba ang rules ng electrical code pagka sinayos mo yung fire pump? So, discuss natin. So ngayon, nasa generator sizing tayo. Isa-size natin tong feeder na to. Isa-size natin tong protection na to at yung load dyan. So anong rules? So ito wala yung capacitor bank at wag na muna natin isama yung fire kasi may batas dyan. Okay?
Discard. Fast forward natin ng mas mabilis. Mabilis. Okay, so generator capacity determination. Supposing ito na yung load na computed natin, merong MCC1, kung ano man yung load niya, diba? Basta ilagay mo lahat ng load ng emergency na nakatap na dapat na i-feed sa generator or sa emergency system. So as per section 430, 2 several motors or motors and other loads. So ito is combination na to ng non-motors and non-motor loads kasi meron tayong iba pang nakapit dyan na gaya nung fire alarm panel, hindi naman siya motors. So pwede rin yung lighting mo dyan nakapid, diba? Kung hindi siya battery pack or merong basta depende. So okay. So 125% sabi ang rules doon ng highest rating ng motor. So, kunin mo yung highest rating ng motor. So kung halimbawa 27 amperes yung highest rating ng motor, i-consider mo na yan. Then, size mo na, kunin mo yung current. So lumabas is 100. Ang makukuha natin as per table is 100 square millimeter. For the capacity, sabi rito, the generator, actually wala yan sa the generator shall carry all the loads and consideration of starting current or a lock rotor current. Supposing kung meron kung sa fire allowed ilagay yung fire pump dyan sa system na yan or inilagay mo pa rin kahit na hindi acceptable ni code yung na dapat ipinid dyan yung fire pump. So dyan mo ipinid yung fire pump mo, dapat yung lock rotor current niya. Ano yung lock rotor current? I-discuss natin later yan. So ang malaga, dapat niya yung starting current and lock rotor current. Shall carry. Kasi malaki effect nun kung Halimbawa, ito yung generator mo, no? Meron kang ilaw, may emergency light ka. Mga 3 ilaw lang yan, maliit lang yan. Tapos, meron kang malaking load na gusto ko kasi yung isang load ko na malaki doon ito, pwedeng malaki. Meron akong booster pump, yung pump mo malaki. Yun lang gusto mong meron kang 10 horsepower yan. 10 horsepower. Isinize mo ngayon sa full load current niya lang na halimbawa ang 10 horsepower na full load is, nakalimutan ko yung 10 horsepower. Let's say kung ang full load current na lang is 20 amperes ng motor na yan. Tapos yung ilaw mo is maliit lang yan, di ba? So baka let's say na sa 22 amperes na siya. Isasize mo ba yung generator sa 22 amperes? Dapat yung starting ng motor is different. Kung mga non-motor siya, 22 amperes, walang starting current yan. Di ba? So, okay lang na isize mo according dito. Pero dapat isa-size mo siya na may consider niya yung kanyang starting current. Kasi may motor ka na. So, ito, mararamdaman ng generator yan kasi mataas to. Kung 10 horsepower, 20 amperes yan times 250. So, anong sagot doon? Nasa 50 amperes siya, di ba? So, plus 2 amperes nito. So, dapat ang capacity niya is to carry the starting current. Yun. Sa malalaking load yung hindi na masyadong mararamdaman yan. Kaya okay lang. Pero pagka yung konti lang ang load, yan, babagsak na yung ma-overload ang generator mo pag hindi mo na-consider yung starting current lang. So, paano yun? So, KVA rating, starting current of highest rating ng motor, at yung KVA rating, or pwede rin yung full load current niya. So, pwede rin yung full load rating. So, dito is in KVA rating ako. Pwede rin naman yung current. So, total mo lang yon. Meron ka ng capacity na 286,639. Bakit KVA ito? BA lang yan. KVA ba? Naka-KVA ba ito? KVA. So, basta kung ano yung lumabas na total, so, yan. Check nyo yung unit na lang. Then, use, for example, is use 300 kVA, 400 volts standby diesel generator. Check mo rin kung ano available. Baka merong 290. So, pwede na yun. Diba? Depende. Kasi yung mga manufacturer, iba-iba yung kanilang rating ng
generator. So, sir, bakit naka-KVA ka? Is, kung i-kilowatt mo yun, specify mo kung ano yung power factor. Diba? Kasi iba yung kilowatt na pagka 3-phase na at malalaking load. Meron ng power factor yan. So for now, i-gamitan natin ng 300 kVA, 400 volts. Okay ba yun? Okay. So, bus duct sizing. Okay, ito naman tayo sa bus duct. Ating busway. So, na-size na natin yung generator, yung bus duct. So, ano ba yung laman ng bus duct ba? Balikan nga natin ulit si single line diagram. At copy na natin at hindi tayo papunta-punta dito. Hindi pa rin ito yung final schematic diagram natin, di ba? Inaano pa natin eh. Kasi nakukuha pa lang natin yung mga actual loads. So ito is galing to sa estimated load. So ang laman ng bus duct 1 is itong load ng mga apartment. So meron siyang mali. Sabi ko is yung floor nito mali, no? 34th floor lang. 34 lang tayo. So 34 and from 11th floor yata. So meron tayong total ito kung ilan itong floor na to. So ito yun. So ilan ang laman itong bus duct na to? Merong yung DP admin load ng floor na 11 to 34th floor plus nakakapit din dito yung sa food and beverage. Dito na. So yun. Ano pa nakasama dyan? Wala na kasama, di ba? Let's go sa go. Sa bus duct, so ito yung DP at ground floor, ito yung meter center, at yung ng rest mga food and beverage at kayo admin. Tapos yung DP admin 2, pastakwan ba to? Bakit parang baliktad yata ako. So dapat pala ang aking consideration pala nilagay ko to magkapalit. Itong bus duct 1 ang load niya is yung office. So babago siya. Kasi nung pinumpute ko siya siguro nung time na yon hindi nag-balance yung bus duct. So nilagay ko nilagay ko naman sa bus duct. So pwede mo pa naman baguhin yan. So halimbawa nung pinumpute ko pinagsama ko yung mga office. So office pala ang lang nito. So i-update mo yung single line diagram mo. Kasi nagbabago na yan. Office floor na yan. So lahat na yan office. So alam mo na yung total current as per load schedule. Apply mo na yan. Sir, paano ba yung capacity? Total niya, di ba? In-applyan ko ng 65% as per our estimate dun sa ating loads. Sir, saan mo nakuha tong 65%? Ito is sa based sa experience. Wala na sa code yung pag-size ng demand factor para sa mga offices. Ilan lang yung meron sila doon. Sa mga lighting siguro meron din. Pero doon sa mga equipment, syempre depende na yan kung paano mo gagamitin. So meron tayong bus duct rated as at 1,500 amperes. So balik tayo dito. So ito is dito nag-pay. Lalagyan mo siyang ganun. Siya na. Lagay mo siya dyan. Then, ito namang yung siya sa bus duct. So, yung design is like that. So, i-update mo. Yung number of floors. Oh, magiging siya. Schematic.
Tayo sa ating schedule of loads. So DP, ito naman yung sa buslock 2. So ang nakapid sa buslock 2 is 24 up to 34th floor, di ba? 11 to 34th floor. So 11, 20. So mali lang to. Basta total niyang floor doon sa is 24, di ba? So i-add mo lang yan. Sir, paano naman i-apply yung demand factor niya para natin i-consider? Apply yung demand factor per bus stock. So paano naman yan? Di ba nung una doon sa ating what you call this? Sa ating doon sa meter center ng apartment, doon sa floor per floor, 6 ang factor natin, di ba? 6%. Di ba yung total connected load ng apartment? Diba? May total connected yung apartment na walang application demand factor. Nung sinayos natin yung sa meter center niya, ginamitan lang natin ng tinimes natin sa 6, diba? Times 6 times dun sa demand factor as per table. 44% yata yun. Diba? Kaya ang lumabas dyan is yun na, diba? Ngayon sa bus dock, since yan, bus dock na yan, puro dwelling units din ang nakatap dyan. So meron kang 6 floor, total connected load ng apartment, times 6 nung per floor. Tapos ilan yung floor na nandiyan? So 24 times 24. May lalabas na total, ano niya, di ba? Total current niya. Then, as per Philippine Electrical Code, sabi dun, 62 dwelling units above, di ba? Ang factor is 23%. 23% lang. So, kung ano mo to, ito palang 6 times 24, ilan na yan? 6 times 20. $144, sir. As per code. Pero as per experience, 10% pwede na or kung mo 15%. Kasi pa lang yan, maliit pa lang yung floor area. Usually, ang mga project is sa isang floor, merong more than 10 apartment. Tapos, depende pa kung ilang level yun. So, ganun din naman yung gagawin yung factor dyan. Okay? So, ako ginamit ko na muna yung 10%, pero dapat 23% as per code. Yan, naka-note naman dyan. Note, as per NEC, the maximum demand we can apply is 23%. But as per experience, 10% can also be applied since maximum specified is as per is 66 above. Okay? Yan. Ito na, sa fire pump na tayo. Ano bang rules ng updated pa ito? 2021? So, okay. Ano bang rules ng electrical code pagdating sa fire pump? So, sabi diyan yung as per Article 6.95, fire pumps is geared toward protecting the facility and people. Facility and people keeping that fire pump running is mandatory. So, ibig sabihin yan, kahit na anong mangyari, dapat tumatakbo yung fire pump mo. Diba? Now, what is the rule ng Philippine Electrical Code pag sa fire pump? Fire pump conductor sizing. So, pagka-size ng conductor dyan, shortcut ko na, no? Ang sabi lang dyan is 125% ng full load current rating. Based ito doon sa nameplate rating na tinitingnan natin sa electrical code, di ba yung table? Doon pa rin tayo magre-refer pag size ng conductor. At ang factor niya is 125%. Ito, as per table, according to 432.2. Sa pag voltage drop naman, syempre, i-compute mo rin yung voltage drop pag malayo yung kanyang location. So, i-verify mo yan during starting. Anong voltage drop niya during starting? Diba? I-compute mo yan, 15% acceptable na yun. Kapag ka-running na siya at 100%, consider mo, ano ba yung full load current mo? Then, i-multiply mo na 15%. Ano yung 5% dapat ang voltage drop niya? Ito naman is starting. Ano ba yung starting? Okay? So, exercise number 6. Oh, actually, hindi na siya nasunod. So, what size of conductor
at 75 degrees Celsius terminal rating. That's the 25 horsepower, 400 volts fire pump, 3-phase. Fire pump motor controller is 20 meters from the service. Okay, so example lang tayo. Anong size ng conductor niya? 8.0 ba? 22? 65 mm square meter? Or none of this? Ang layo ng mga diferensya, no? Okay, so referring to table, ano bang size ng 25 horsepower? So as per table daw, ang full load current rating ng 25 horsepower at 400 volts is 44 amperes. So, hindi na natin puntahan yung table. Check na lang natin later. Then refer to table, 44 amperes times 1.25. Parang 44 amperes times 1.25. Meron tayong 55 amperes. So, mali itong size na to, no? Mali itong exercise na to. Hindi na active. 25 nga ba? Mali yan. Ano nga natin yung table ng capacity table ng 3.2216. So 44 times 125. Diba? So check natin kung ano bang tama. So 55 amperes kasi dapat ang hanapin natin na ampacity. So kung punta ka sa table, ano yung 55 amperes? So I think that one is nasa 14 square mm. So hanapin na natin ampacity table. Ampacity table for 75 degrees column. Ito 75, meron kang 14 mm. Okay, ito yun. 14 mm. 65. Gamit tayo ng 14 mm. Wala rito, no? 14 mm ang sagot. 14 mm is suitable. At ang kanyang capacity is 65. Then, answer is letter D. None of the above. Okay. So, check nga natin kung 44 amperes nga ba yung 25 horsepower para sure na natin. Punta natin yung table. So, ito yung full load current. Ang 25 amperes. Ito. Insert tayo ng shape para madali. 25 amperes, 25 horsepower. At 400 volts. Sorry. Mali pala ito pinupuntahan ko. Ayan, no? 25 amperes is 44 amperes. Naka-highlight. Ayan yung pag-size ng conductor. Yung iba, sinasize dyan, pinapartner pa rin yung size ng circuit breaker. Kaka-problema pagka ginamit mo yung kung ano yung size ng short circuit and ground fault protection. Kasi ginagawa nila minamatch. Kasi yung terminal naman ng fire pump na ipag-determinan mo ng cable, hindi yun nakasize para dun sa kung ano size ng overcurrent ng short circuit and ground fault protection. Yung problema dun, ganun, hindi siya match. So usually yung size nun is 125%. Ngayon, balik naman tayo dun sa fire pump na to sa 25 horsepower. What size of overcurrent protective device for 25 horsepower 3-phase? But first, alamin natin anong rules dyan. Diba? Ang rules naman dyan is fire pump overcurrent device selection. As per section 6.95 subsection B2, overcurrent device selection, individual sources. Pag individual sources, overcurrent protection for individual sources shall comply with 6.95. 1, B2A or 2. So ano yung 1? Overcurrent protective device shall be rated to carry the indefinite sum of the lock rotor current of the largest fire pump and the pressure maintenance pump and the full load current of all other pumps and associated fire pump equipment. So sinasabi dyan na pagka sinayos mo yung overcurrent protective device, hindi na siya yung
yung starting current lang. Ito na is kanyang lock rotor current of the largest fire pump and the pressurization rate. Ito hindi na yung full load current. So ibig sabihin, ang overcurrent protective device is lock rotor current plus the full load current of all the motors, no? Full load current ng mga motors, tapos kung ano pa man load na nakasama dyan yung accessories. Ano yung sinasabing pressure maintenance pump? Yung pressure maintenance pump kasi sa fire pump meron yung may fire pump yan. Tapos yung may tinatawag na jockey pump. So yung jockey pump yun yung parang nagmo-monitor ng pressure. Kapag bumaba yung pressure, sasabihin niyan dun kay fire pump, oh bumaba, kailangan mo nang tumakbo. Or kaya i-maintain niya yan. Baba. Kasi minsan merong nababawasan ng pressure yung, kasi minomonitor yung pressure kasi ibig sabihin kapag bumaba yung pressure, nababawasan yung nag-release ng tubig, di ba? So tatakbo si fire pump. Kaya pag nag-release ng tubig yung sprinkler, ibig sabihin lang nun is merong fire, di ba? Or kung meron nang nawawalang pressure or minimal lang dahil sa mga siguro kung anong sort inaano muna ni jockey pump yan bago niya patakbuin. Ni jockey pump yung pressure. Yung requirements to carry the lock device, lock rotor current feeder in accordance with ano ba yung disconnect pala ako. So, saan ako na hinto? Sir, sa may fire pump? Fire pump. So, yung hinahanap ko na yung table kung ano yung lock rotor current rating ng fire pump, di ba? Yes po, sir. So, di ba ang pag-size down ng overcurrent protective device ng lock rotor current is the sum of the ng fire pump is the lock rotor current plus the sum of the motor associated do sa fire pump gaya ng maintenance pump. Na-explain ko naman kung ano yung purpose ng jockey pump, di ba? Na-discuss ko yon. Nandun pa ba ako? O na-disconnect na ako nun? Nandun pa po sir, pero medyo choppy po. Okay, sige. So, ito muna yung table. Ito yung lock rotor current ng 25 horsepower, which is sa 400 volts, 243. So, balik tayo dun sa ating overcurrent protective device. So, sabi dito, the sum of lock rotor current, so dun sa fire pump na pinuntahan natin is 243. So, lock rotor current, pag overcurrent protective device is lock rotor current plus the sum of the full load current. So, and the maintenance fire pump and the lock rotor current of the largest fire pump and the maintenance fire pump. So, kailangan din yung lock rotor current nito and the full load current of all fire pumps. So, lock rotor current din ng maintenance fire pump. So, yung maintenance fire pump, kumbaga pangalan pala niya is sa pressure maintenance fire pump. Ito yung nagmo-monitor nung, di ba? Kasi yung fire pump naka niya sa sprinkler. Ngayon,
Kapag ka nagkaroon ng sunog, siyempre, puputok yung sprinkler, magre-release siya ng tubig. Eh, ma'am, i-monitor ni Jackie Pump yun o ni pressure maintenance pump. So, may-maintain niya yun. Kapag hindi niya na ma-maintain kasi nga, dahil nga may sunog na, marami ng sprinkler yung pumutok yung kanyang, nag-release na ng tubig, siyempre hindi na kaya i-maintain yung maintenance fire pump yan. Si fire pump, tatakbo na siya. Oh, ibig sabihin talagang serious na kailangan ko nang mag-pump ng tubig. So, yun na. So, yun yung pag-size ng overcurrent protective device. Kung kasama, may mga load na kasama ganito. Or kung sakaling fire pump lang, so lock rotor current lang ng fire pump kung yun yung connected. So, as per table, nakita na natin. So, tuloy na natin. So, what size of our current protective device? Fire pump lang ito, 25 horsepower, 3-phase 400 ba, 700, 250, o wala dyan. So, sa table na yan is 243, chinek natin. So, anong size na ng iyong overcurrent protective device? Siyempre, according to table, suitable na is 250. Sipin mo, kung ordinary motor yan, 250% lang ang factor. So, ang 25 horsepower is ba yung kanyang lock rotor current? Tanong ko lang, ano ba yung lock rotor current at ano yung bakit kailangan ng lock rotor current? Jeffrey. Jeffrey, sumasagot ka ba? So, sino bang pwedeng sumagot ng lock rotor current? Ano ba yung lock rotor current? Mahihiyain ito. So, si Carl. Carl, ano ba? Idea lang. Ano ba yung lock rotor current? Alam ko, meron kayong laboratory nito eh. Sa laboratory, meron yan. Yes, Sa Carl, go ahead. idea ko lang po sir, ano po sir, siguro kunyari po kung yung shock po, hawak nyo po na na para hindi gumalaw. Tapos Hmm. ngayon yung current na kailangan doon, yun yung tawag, yung lock rotor current po sir, para mapatakbo yun. So, ibig sabihin, yun yung pumipigil, di ba? Pinipigilan mo na siya. Apo sir. Tama, ganun din yung explanation nung nag-aaral ako eh. Yun yung lock rotor current. So, compare with ordinary motor like yung mga booster pump, yung mga lifting pump natin, compare sa fire pump. Bakit yung fire pump, lock rotor ang factor sa pag-size ng overcurrent protective device, pero yung sa motor is only 250% factor lang. Kasi itong lock rotor is almost sa more than 600% ito ng full load current rating kung i-check mo. Yes, Jeffrey. Somine, Jeffrey. Kanya ka pa, Jeffrey? Ang sumasagot o si Eugene Tolentino. Eugene, nasa ka na Eugene? Ay, Dennis pala. Pinaghalo ko si Dennis at si Eugene. Tesya na. O, Dennis. Pinabahan tuloy si Eugene eh. Dennis, nandiyan ka pa? Sir, yes po. Sige, wala naman. Ano ba, bakit doon sa motor, ordinary motor like lifting pump, yung mga booster pump, 250% lang. Pagdating sa fire pump, ginawang lock rotor current, which is usually parang 600, more than 600% yun eh. Idea. Okay lang yan. Sir, parang hindi ko pa na-encounter yung ganito. Hindi. Ano ba pinagkaiba ng fire pump? Kanyang operation compared dun sa other motor? Other motors. Ano ba yung operation? 'Di ba yung fire pump, kailan lang ba yan tumatakbo? At yung mga motor natin, kailan siya tumatakbo? Yung ibang mga motors kaya ng mga pressure, yung mga booster pump or yung iba pang equipment. Sir, dun sa fire pump
po natin kasi nagana lang po yun once na pag yun nga po, pag need niyang supplyan yung mga sprinkler po natin, parang ganun, sir. Di gaya sa mga water pump natin, sir, na daily po na nagra-run, parang ganun, sir. Okay, tama. O. Ngayon, ano ba mangyayari kapag yung motor mo hindi tumatakbo ng regularly, gaya ng nga ng power pump? Kasi di ba sabi mo, yung ibang motor is daily or talagang per oras-oras yan, di ba? Kapag hanap wala ng tubig, ilalagay ng tubig. Yung power pump is hindi. Ano ba nangyayari kapag hindi siya, yung motor hindi tumatakbo regularly? Tuloy mo, Dennis, malapit na. Sir, ko lapit. Oo, sige, okay lang yan. Totoo naman yun kasi yung fire pump, kailan lang ba siya tumatakbo? Kapag ka mayroong sunog. Kailan pa? Kapag ka magkakaroon sila ng syempre i-test nila. Kailangan din kasi ang ipatakbohin, i-running pass. I-check mo regularly, mayroong kang periodic monitoring dyan kung okay yung fire pump mo. Kasi yan yung importante sa facilities in case of emergency. So diba, nangyayari kapag ka hindi siya tumatakbo regularly, meron kang narinig na term na i-stock up, diba? So ganun din, okay, sir. diba? So diba pagka, yung mga sasakyan nga minsan sinasabi nila, pwede mo bang i-start tong kotse ko kasi dito sa Qatar, magbabakasyon ako eh. I-start mo lang, kaya patakbuhin mo, 1 month akong hindi uuwi. Kasi bakit? Sabi daw, may stock up, diba? Para yung motor niya is continuous. So yung fire pump, yan, gagana lang siya kapag sunog at yung itinetest para, or i-check, diba? Para, so nagbi-build up ng, yun nga, yung parang, yung na-stock up. So gaya nga nung sabi naman ni Carl, yun nga, di ba, pinipigilan yan compared sa starting current. Yung load lang ng starting current, yung weight ng kanyang rotor ba, di ba? Or kung ano man yung load pa na kasama doon. Unlike yung lock rotor current, yung iba pang cost na para pumikot siya, yun yung pinipigil niya. So, yun yung akin rin understanding. Hinahanap ko pa yung more, para bang magandang explanation yan, pero for me, yun yung isa sa mga reason. May stock up na yung fire pump. Kaya dapat din yung fire pump is meron siyang regular na niraran mo siya. So, yun yung factor. 300 lock rotor current, which is, i-check nyo kung ano yung difference yun sa starting, more than 600. Yung mga sino-shortcut eh. Hindi na pumupunta dun sa table ng lock rotor current. Multiply ng 700%. Kasi yun daw yung lock rotor current. Pero meron naman table per sizes. Okay? So, ang grounding is 8.0. Magbe-base ka rin doon sa size ng iyong overcurrent protective device. Yun ang sabi. Lock rotor current is 243 amperes. Protection against running would cause overheating. Okay, protection against a running overcurrent that would cause overheating of fire pump. Overload protection. Sir, ano yun? Diba? Isipin mo. Yung fire pump natin. Ito yung fire pump mo. Fire pump. FP. Okay. Ngayon, meron kang disconnector. Lagyan mo para sa maintenance din kung sakali. Tapos ito yung source mo. Diba? Sabi rito, ano yung short circuit and ground fault protection? 243. Pero doon sa yung conductor na ginamit natin is 65 lang, 55 nga lang, di ba? Imagine mo, 55 lang ito, tapos ito 243 bago siya. So sinize mo ng 250. Tapos ito sinize mo ng 14 mm. Ngayon, sir, paano yan pag may nag-flow na current na may current na dahil nga siya, may 100 amperes. So, masusunog yung conductor mo. Diba? So, hindi magti-trip si overcurrent protective device. So, diba, dati diniscuss natin yan doon sa motor. So, ang purpose ng short circuit and ground fault protection, hindi protektahan yung feeder kit, yung conductor nitong motor. Ang protection lang yung sa starting current. Kasi yun, may overload yung ordinary motor, may overload. Sa fire pump ba, applicable yun?
lagyan mo ng overload motor. Kasi ito, 100 amp, 65 lang siya. Paano kung merong mag-draw itong fire pump mo ng 100 amperes? So, nasusunog na yung conductor mo. Hindi pa nagtitrip yung circuit breaker. Same principle ba yan ng mga motor? Actually, sabi nga nila, yung fire pump is a complicated system. No? May nagtanong nga sa akin. So, sabi ko, hindi siya ganun kaanong explain kasi this is complicated. So, ano ba sabi dyan sa fire pump? Sabi sa fire pump, sabihin ko na lang, shall not have automatic protection overload. So, compare with other motors, ito, hindi mo siya dapat lagyan ng overload protection. Okay? Sabi rito, basahin natin. Power circuit shall not have an automatic protection against overload, except for protection of transformer, primaries provided in 695C2. Ground circuit and feeder conductors shall be protected against short circuit only. O, sabi dyan ground circuit and feeder conductor shall be protected from short circuit. So, dapat protected lang to ng short circuit. Pero hindi sa overload. Where a tap is made to supply a fire pump, the wiring shall be treated as a service conductors in accordance with 230.6. Applicable distance and restriction in 2.422 shall not apply. Okay, kung ano naman yung restriction na yan. So, maraming rules na hindi applicable sa fire pump. Kaya niyan. So, overload protection wala na. Okay ba yun? Parang sa malog ni Dennis, tinawag ko Ay, tama. Okay, so tuloy na natin sa fire pump. Kasi di ba sabi nga dapat daw yung fire pump is geared toward protecting facility. Keeping the fire pump running is mandatory. Pero dapat, siyempre, consider mo yung mga ibang protection. Okay na, marunong na tayo mag-sizes ng conductors and overcurrent protective device ng fire pump. So, can a fire pump be supplied by a single power source? Yan yung kaninang pinag-usapan natin, di ba? So, ang oras natin, 43. So, tapusin na natin to. So, pwede bang galing yung fire pump sa single power source? So, pwede ba yung ginawa natin sa single line diagram? Saan ba natin dapat ilagay yung fire pump? Sa side ba ng emergency generator? Sa side ba ng normal operation? Sa normal, na walang power source. So, pwede ba sa normal yung fire pump? Yan, ito yung una natin. Kasi sabi ko, wag natin ilagay sa, sa generator. Dito natin, pwede ba natin ilagay sa normal? So, ito yung ibig sabihin nun, single power source. Kasi ang source niya lang yung galing sa utility. So, sabi dito, nasusulat yan sa 695.13, power sources for electric motor-driven fire pump. So, electric motor-driven fire pump shall have a reliable power source. FPN, C Section 932, NFPA 2023. So, tingnan natin ano yan. So, ano na natin? So, sabi rito, kapag ang fire pump mo daw, pwede ba sa individual sources? When are reliable and were capable of carrying indefinitely the sum, the lock rotor current of the fire pumps and the pressurization maintenance pump, and the full load current of the associated pump equipment when connected to this power supply, the power source for electric-driven fire pump shall be one or more of the following. Okay, kung individual sources ka daw. First rule, sa utility, electric utility service connection. And sabi yan, a fire pump shall be permitted that to be supplied by a separate device or a form of connection located ahead and not within the same cabinet, enclosure, vertical switchgear connection, or vertical switchboard section as the service is connecting. The connection shall be located and arranged so as to minimize the possibility of damage by fire from within the premises and from exposing hazard. So, haba, ang hirap basahin. So, ano ba yan? Gawin na lang natin ito. So, doon sa design mo, ang ginawa natin, ito is taken this photo doon sa app, sa NEC handbook. So, may mga reference din ako, syempre, para ano po. So, ito is sa NEC handbook. Yung single line diagram natin, di ba, may fire pump tayo, tapos andito yung side ng pump natin. Sabi ko, lagyan natin dito, pwede kaya
Okay lang ba yung ano ko? Unstable daw yung aking internet? Okay ba ako? Sir, okay naman po. Sige. Pagka ano ko, ano nyo agad ako, bigyan nyo ako ng signal. Okay, so pwede ba yung fire pump dyan? Dito sa normal side. Sabi rito, kung ito yung low voltage switchgear natin, pwede bang ipid yung fire pump dyan? So sabi dito, hindi. Separated from each other, minimize damage. So, ibig sabihin, pwede daw yung isa lang ang source ng fire pump mo, pero separate cabinet siya, tapos nun, ang kanyang ano pa is galing sa direct sa Meralco or sa utility. Ano ibig sabihin nun? Separate utility connection. So, ano ibig sabihin nun? Ito yung panel low voltage switchgear mo, LVSG. Diba? Nandiyan yung mga load mo, nandiyan yung bus dock, nandiyan yung iba. Tapos may fire pump ka. Pwede daw yung individual source na yan. So, pero hindi dapat nang gagaling dito. Ano siya? Dedicated utility. So kung ito is galing kay transformer at galing kay service utility, kung nasa Pangasinan tayo, kay panel ko galing ito. Panel ko. Then yung fire pump natin, dapat siya galing din kay panel ko. At hindi siya dadaan at separate siya hindi siya mako-cover nung separate cabinet. Ano pa? So sabi, the connection shall be located and arranged so that to minimize visibility damage from fire. Okay, so ano pa, a fire pump shall be permitted to be within supplied by a separate service. So, ibig sabihin, direct ito agad do sa utility. Hindi na dadaan to sa panel, sa low voltage switchgear natin. And from a connection located ahead and not within the same cabinet. So, hindi dapat or enclosure, vertical switcher section, or vertical switchboard section as the service disconnect. Service me. Okay, so wala kang dapat na doon sa area na yun. The connection shall be located and arranged so as to minimize the possibility of damage from within the premises or from exposing from hazards. Ano naman ibig sabihin niya? Ang ginawa mo nga, sinunod mo yung separate utility ka nga, di ba? So, ito yung source. Separate, pinagbigyan ka ni utility. Fire pump ito. Ngayon, meron ka rin sa yung mga ano rin, meron ka ding low voltage switchgear. Diba? Yan. Ito na yung mapunta sa load mo. Ito yung LVSG mo. Ang ginawa, kaso yung sabi dito, the connection shall be located and arranged so as to minimize possible damage by fire from within premises. For example, kaso ito yung building mo. No? So nagkasunog, nakaseparate ka nga, nagkasunog. Nasunog ngayon tong wire mo. So ano mangyayari kay fire pump? Hindi rin tatakbo kasi wala siyang source, di ba? So yan yung sinasabi, huwag mo siyang idaan dyan sa possible na ano siya ng hazard. So, iwas mo siyang ganun. Okay? So, hindi siya, halimbawa, sa mga property mo, fire pump mo, basta hindi siya, ito yung building na protected niya. Kung nakaseparate siya ng location, so huwag mo padadaanin sa building mo kasi nga pag nasunog yung part na to, malulusaw yung fire. Yung kable, so hindi rin tatakbo si fire pump. Yan yung sinasabi niya. Okay ba yun? Intindihan niyo ba yun? Hindi para ako na-disconnect Okay. Nag-hard si Dennis. Saan na ba yung ano ko? Okay? So, ngayon, ang question, pwede ba yan? Sir, high-rise building tayo. Paano saan natin ilalatag yung ano natin dyan? High-rise building. So, dadaan yung kable doon kahit saan sa part na yun. Tama naman, di ba? Ano ba itong ginamit ko? Ayaw mag-delete. Siya, annotate. Erase na natin to. Ngayon, sir, nasa ano tayo, high-rise building. Paano kung iiwas yung kable ko? Alam mo, ito yung ground level. Ito yung building. Sa basement ko nilagay si fire pump, di ba? Ayan yung fire pump room. Okay, fire pump room.
So, alam mo, ito yung poste ni utility. Walang way na hindi siya dadaan. So, meron kang transformer. Ngayon, sabi diyan, iwas mo siya, di ba? Sir, paano iiwas yan? Paano, pasok pa rin eh. Ano kung yung dadaanan niya, kasi itong part na to, yan, madadaanan niya yan. So, paano kung nasunog ditong part na yan? Diba? Dapat paasok pa rin siya within the premises ng building. Paano kung dito nasunog? Ay okay lang kung dito nagkasunog at yan okay lang, tatakbo si fire pump. What if ang sunog is nandito sa dinaanan ng mga conductor niya? Okay? So, anong solution? Doon na pumapasok yung gagamitan mo siya ng fire. Kaya ang ginagamit na conductor para sa fire pump is fire-rated. So, in case na may sunog dito, hindi siya agad malulusaw yung kanyang kable, hindi masusunog agad. Meron siyang fire-rated. So, minsan, ang natatandaan ko is 2 hours fire-rated. So, ibig sabihin, kahit madarang siya sa apoy ng less than 1 hour, hindi siya malulusaw. So, continuous pa rin yung operation ng fire pump. Pero hindi sinabi diyan. Kaya yung code na kung kailan kagagamit ng fire, kung hindi naman siya dadaan doon sa area na maanoan siya ng fire, pwede mo nang, alam ko pwede ka nang gumamit ng hindi fire-rated. So, ito yung solution, kaya dapat gumamit ng fire-rated. Okay? Kahit yung mga wall nitong fire pump room na yan, fire-rated yan. Kasi kung halimbawa may sunog sa tabi niya, hindi agad ma-apektuhan yung fire pump. Okay? Maliwanag ba yun? Lalong dumilim ah. Yes, sir. Okay. Naintindihan mo, kuha ba? Yes, sir. Okay. So, please explain. Yes, pina-explain. Hindi nasasagot si Carl yan. Pina-explain. Okay, sige. Yun yung ibig sabihin niya, no? Pwede kang mag-single power source kung papayagan ka ni utility na galing direct sa kanila. Ang load na lang ng fire pump mo is load lang ni utility si fire pump. So, paano mangungulekta si utility yun? Hindi naman laging tumatakbo yung fire pump. Diba? So, kaya ang nangyayari, hindi agree si utility yan. Usually, negative na yan. Cross, hindi siya pwede. Kasi bakit? Halimbawa, ikaw pumayag ka, ikaw may-ari ng utility. Sige, lahat ng fire pump, bigyan natin ng single source. Kasi sabi ng ng electrical code, dapat being separate service. So, ngayon, isang taon na nakatayo yung building mo, wala pang nakakolekta si utility kasi hindi naman tumatakbo si fire pump, walang sunog eh. Ngayon, tumakbo si fire pump. Ayun, mayroon ng collection si utility. Para pa-collect, wala na yung kolektahan niya, nasunog na. So, hindi, disagree. So, negative na tong to. Pero kung pwede, di yan. Okay si fire pump yan. Ano pa yung rules niyan? Oops, mayroong switch. Ano pa daw yung pwede? Sir, hindi na pala pwede yun. So, baka pwede na yung i-connect natin doon sa normal yung fire pump or sa generator. Hindi pa rin pwede. May other option pa. On-site power production facility. A fire pump shall be permitted to be supplied by on-site power production facility. The source of facility shall be located and protected to minimize the possibility of damage by fire. Ano naman ibig sabihin niya? Ito daw. So, pwede daw na i-connect mo si fire pump sa yung fire pump mo, i-connect mo ito pupunta sa LBSG. Okay? Or online facility, ibig sabihin fire pump supplied. So, single source, hindi na pala ito na-connect sa facility. Ibig sabihin, meron siyang dedicated na generator. So, or meron siyang site power production. So, ibig sabihin, yun nga, generator, ibig sabihin, meron siyang nagpo-produce. Ano pa bang pwedeng source ng power? Kaya bang supplyan to ni solar, yung fire pump? So, kung pwede, hindi kaya, gamitin mo. Sabi dyan,
on-site power production facility. Alam ko lang naman din na talagang pwede is yung generator. So meron siyang generator. Kahit na hindi na siya kumonekta doon sa normal mo. Basta in case of fire, tatakbo yung fire. Ito si generator. At dapat, syempre, kaya ni generator i-supply. So separate generator. No? Separate ng room. Ganyan. At syempre, dapat yung conductor mo. Safe din. Baka mamaya, nilagay mo rin yung generator hindi sa same building. O nasunog yung generator, paano patatakbo si fire pump? Okay, next. Ano pa? Dedicated feeder. A dedicated feeder shall be permitted where is derived from the service connection as described in 695A1. Parang bumalik din dun. No? So yun lang yung option dun. Sir, negative tayo dyan sa pinagsasabi ng electrical code. Paano ba? Paano ba gagawin natin yan? Sabi dito, kapag kayong reliable power cannot be obtained, ano pang solution ang ino-offer ni PEC sa atin? So, multiple sources, if reliable power cannot be obtained, a source described as power shall be supplied. Multiple sources, ang same din to. No? Ito na individual sources. Combination of the two or more sources, diba? Individual source or on-site power generator. Yan yun eh. So, paano kung di ito pwede? Kasi nga, the exception. May exception naman. Ano naman yun? Exception to B1 and B2, an alternate power source of power shall not be required where a backup engine-driven or backup steam turbine-driven fire pump is installed. Yun. So dapat, yes, alternate power shall not be required where a backup engine-driven or backup steam turbine-driven fire pump is installed. Ano yun? Yun yung yung usually sa fire pump room, no? Ito yung fire pump room. Dalawa yung fire pump dyan. Fire pump. Ito is electric fire pump. At ito naman yung diesel backup siya. So parang generator din purpose mo. So pag nag-fail to, nawala ng power, tatakbo naman to. Yun yung talagang solution dyan. So kung magdo-drawing ka ngayon sa low voltage switchgear mo, at ang engine fire pump yung may backup na tawag dito, na backup engine driven na fire pump, yan. Pwede mo nang ilagay sa normal yung fire pump. Diba? Ito yung fire pump mo, low voltage switchgear mo, nasa normal siya. Then pag tinanong, mali ito no, this is with backup na engine, diesel engine, engine driven na fire pump yan, or steam turbine driven fire pump. Okay ba yan? Maliwanag ba yung rules ng fire pump sa inyo? Ayos siya. Yun. So ngayon, yung switchgear na, isa-size mo na yan. So same, kung ano yung load ng basdak, ilagay mo dyan. Kung ano yung load ng mga, ano pa yung load niya. So yung fire pump, so nilagay ko yung fire pump sa normal. Kasi naman, yung fire pump is backed up by yung engine driven. Okay, then may tiebreaker ka. Ilagay mo sa load schedule mo kung ano yung mga breaker mo dyan. So, tiebreaker mo, 350 nga lang ba? O check mo yung niya. Siyempre, yung tiebreaker, kaya niya dapat i-carry itong load na to. So, ano bang size dapat ng iyong tiebreaker? Kasi as per computed mo ng generator, dapat doon ka magbe-base. Okay, nasa naman yung generator natin? Sumakit ulo ko. Discard. Then generator capacity. Hindi natin na-discuss, sir, yung yung pag-size ng main ng conductor ng ng generator. Na-size ba natin? Conductor, no? Pero sige, meron akong di-discuss sa inyo dito. So, ang main niya is, sinabi ba rito kung anong size ng main niya? Hindi, no? Yung conductor lang, tapos yung capacity. Pero hindi natin na-discuss kung ano yung size nung ating generator. Ano ba ang rules naman doon? Meron ba akong rules dito? So, I think nasa separate pa yun. Okay, so switchgear. So, i-size natin to kung tama ba itong tiebreaker natin. So, dapat i-size natin to ng tama. So, i-breakdown mo lang kung ano din, i-total mo na, kung ano mo na gamitan mo na ng, actually, pare-pareho na rin yung procedure niyan.
No? So, total residential, may 144 ka na, may gawa ka ng design analysis, no? Yung factor, emergency load, total demand, ganyan. Sabi mo na, total connected load, transformer capacity, lumabas is 1.75 kV. MBA, 1.75. So, use 2 MBA, 30, halimbawa, yung primary side is 34 0.5 kV. So, yan, lagay mo. Then, ano yung voltahe niya sa secondary? 400 volts. 60 Hz, step down, right type transformer. Diba? Then, may final riser diagram ka na. Siyempre, yung final mo na. Yan, yung final riser diagram. Parang ayos. So, diba? Tama naman pala eh. Oh. Ito yung office, yung BASDAQ 1. Mali lang yung number. Yung office, nandito to siya talaga magkakasama. Then, yung ano mo. So, tas nabawasan yung panel natin. Sobrang yung estimate natin. Ito lang yung mga nagamit. Pero at least, estimate mo yun eh. Yun yung tansya mo. Tapos nun. Diba yun? So, sir, yung generator, hindi mo discuss yung pag-size ng overcurrent protection ng generator. Sige, discuss natin yan. So, hanapin ko lang saglit. Paano pa pag-size ng generator? Stop share muna ako. At kung may tanong, magtanong na rin. Sinong may tanong? Tanong? Wala na magtatanong? Tanong? Wala magtatanong? Habang hinahanap natin sa generator. Mel, may tanong ka? Well, sige, pero parang ano. May yung mo, background mo, Jomel. Paki-mute mo. Paki-mute si Jomel. Ay, oops. Sino bang host natin? Paki-mute naman si Jomel. Ayun, nadali mo, Jomel. Ito yung rules ng Philippine Electrical Code pagdating sa generator sizing. So, napag-aralan na natin yung pag-size ng generator, di ba? So, capacity. Bawa, na-compute na natin yung connected load is may spare ka pa kasi may future load ka na 90% so demand factor. So, halimbawa, nag-arrive na tayo dito sa standby generator na 170 kilowatt na yung capacity ng generator mo. Halimbawa, available yung generator mo na 170 kilowatt. Okay lang, Jamel. Okay. So, sabi rito, available short circuit current optional standby system equipment shall be suitable for maximum available short circuit current terminal. System capacity, the calculation of load on the standby source shall be made in accordance with Article 220 or by another approved method. So, halimbawa, gumamit ka ng automatic transfer switch kasi yung generator usually yung ginagawa nila. Halimbawa, sa bahay lang or sa small, ito yung gumagamit ng generator kasi ito yung galing sa utility, di ba? Ngayon, anong gagamitin? Transfer switch. May transfer switch. Ito yung galing kay generator at ito naman yung galing kay normal. Tapos pupunta na to sa panel board. Tama? Transfer switch yan. So, sir,
Halimbawa, gusto kong gumamit ng manual transfer switch, MTS. Anong rules pag binasa mo yan, or ATS na lang agad kasi nandito yung rules sa ATS. So, yan yung rules. So, what if ATS ang gagamitin natin? Ganito, sabi rito, automatic transfer switch, transfer equipment. Where an automatic transfer equipment is used, an optional standby system shall comply with 2A and 2B. Full load, the standby source shall be capable of supplying the full load current that is transferred by the automatic transfer switch. Load management, where a system is employed that will automatically manage the connected load, the standby source shall have a capacity sufficient enough to maximum load that will connect it to load. Tapos dyan, dito no, yung conductor, the capacity of conductors from the generator, output terminal to the first distribution device containing overcurrent protection device shall not be less than 115% of the rating current of the generator. So, dito dun sa capacitor bank, 135, not less than 135% sa conductor. Sa ibang mga motor loads at sa mga branch circuit, 125. Pagdating sa generator, 115 lang pala. So malaking bagay na alam mo yung mga factors sa pag-size ng mga conductor kasi lalo na kung magtatrabaho ka sa mga contracting tapos na construction, ikaw yung gusto nilang i-value engineering tapos yung dinesign is matataas yung factor. Pwede mo, kung alam mo yung mga factor na yan, may bababa mo yung presyo. Cost ng electrical, yan. Yan. 115% lang pala of the rating generator. The size of neutral conductor will be on the 2.23 conductor must carry the ground fault current and shall not be smaller than the required. Sige, tuloy na natin yan. So generator, minimum capacity daw is 115% lang naman pala yung conductor. Generator capacity is 170 kilowatts. So ang current natin is 313%. Ay po, amperes. So taka sa table, check mo yung 200. So sabi rito is yung 200 mm squared is rated 325. So gumamit ka na ng 200 mm. So overcurrent protection. Constant voltage generator except EEC exciter shall be protected from overload by inherent design. Circuit breaker fuses, protective device, and are there identified overcurrent protection means suitable for condition of use. Ano ibig sabihin? So minimum capacity ng current is generator is 170. So tama ba to? So okay. 90%. Saan nanggaling 90%? Constant voltage generator. Suitable. So sinabi lang dito, generator shall be protected from overload by inherent design. So ibig sabihin, ano mo lang siya, i-design mo lang siya, walang factor. No? Pero dapat protected siya sa, nakikerry niya yung load. Yung as per inherent design niya. Circuit breaker fuses, identify production means suitable for condition of use. Okay. Sir, magulo So sige. So ngayon yung ATS mo, paano mo siya i-design? So ibig sabihin dyan, sabi lang dito, where the automatic is optional, full load standby source capable of supplying the full load that transferred automatically. So ang principle lang dyan, kung automatic transfer switch ka, generator mo yan, no? Ang load mo is, sabi mo ng in current na natin, naka 100 ampere yung kaya niyang i-supply. Ngayon, meron kang transfer switch. Ang load mo naman is dapat 100 amperes lang. Yan, di ba? So, automatic transfer switch. Kaya, okay lang na automatic transfer switch ka. Kasi, yung maximum load lang nito is 100. So, masusupply niya, kaya niya lang maximum. Kaya automatic transfer switch siya. Paano kung yung panel mo is laki ng capacity, 200, tapos selected lang kasi sabi mo, selected lang po yung emergency diyan. Hindi mo sineparate yung emergency panel. Ngayon, 200 yung total. Siyempre, kapag automatic transfer switch, hindi, kasi manually gusto mong bawasan yung load. Kasi may mga ganong design na hindi na sineparate yung panel ng emergency, ang ginagawa, manually selected lang. Kahit ako sa mga residential, ino-offer ko ganun.
na huwag ka nang mag-separate ng panel, magastos. Tapos nun, hindi pa flexible. Unlike kung ang load mo, ito hindi pa to transfer. Pero ang ino-offer ko dun is manual transfer switch, hindi yung automatic. Bakit? Halimbawa, ito ang load nito, ilaw, lighting, power sa bedroom, basta may lugar-lugar, di ba? Sa ibang area. Ngayon, kung sineparate mo yung emergency load lang nito sa panel na to, ito lang yung ginamitan mo ng emergency. Wala na, fixed ka na dyan. Ito lang yung pwede. Paano kung gusto mo gumamit ng emergency dito? Hindi pwede kasi ito lang yung pwede. Unlike kung MTS ito, iaan mo siya, flexible. O una ko na, overload yung generator ko. So mararamdaman mo na yun, mag-iingay yung generator. So i-off ko tong mga load dito. Ito naman i-open ko. Ngayon, gusto kong gamitin yung load na nandito sa area na to. I-off mo muna syempre ito. Tapos i-on mo to. At least, di ba, flexible yung gamit mo. Unang-una, ano advantage yan? Nakatipid ka na, then flexible pa yung emergency. Pero dapat MTS. So, pero kung ATS ilalagay mo, dapat i-fix mo yung emergency system. Yan. Bawa, ito lang 100 ampere lang to. Nakakonekta dyan. Hindi ito kasali. Okay? Kasi nga, automatic transfer switch yan. Mag-ano yan, ma-overload yung generator. Unlike yung manual, pupunta ka doon muna o i-on mo muna kung okay na, patayin nyo na ba yung ibang mga load natin kasi mag-overload yung generator. Then, tsaka mo siya ita-transfer manually. So, yun yung pag-design. So, dapat lang, wag mong overload yung 100, yung capacity ng generator mo. So, yung size ng generator mo, ay ng ATS mo, dapat 100, then pati yung load na supply niya is 100. Okay? Meron pa ba? I think, wala na. Kung may tanong kayo is, tanong nyo na. So, I think, anong oras na? Paki-assign nga ako sa host. Ano ko lang to, stop ko lang yung aking, sino yung host natin ngayon? Si Gregor. Gregor, paki-assign naman ako na maging host. Sige po, sir. Wala. Okay. So, may tanong ba? Malinaw ba o lalong naging complicated? Sir, wait lang po kasi hindi ko po kung paano. Sige lang. Akala ako, nakalimutan mo na ako eh. Gregor, anong petsa na? Joke lang. Sige, take your time. Ayos. Congrats. Nadali mo. May stop. Recording ka. Yun ang hindi ko rin.